Ako nga pala si... So ngayon, magmumukbang tayo. At meron tayong mga kasama. Tawagin na natin sila in 3, 2, 1. Bulaga! Opo! So yan guys. Pakilala ka naman, Kim. Ako nga pala si... Ako naman. Kailangan pa naman yung bali. Game lang. Tara na. Huwag na. Cut mo yan. Muna pakilala. Kain na tayo. Kasi pa kami kumakain. Ano to? Brunch/merienda. May question ba gusto mo? Wala ko. Hi guys, Dilis po. Gaya ng taga mo. Ilapit mo. Kaya, Focus mo. Focus mo. Gaya. Uy, hindi pa kayo, no? Sige! Bakit? Hindi ka. Ha? Dito ka pa? Sige na. Wala mo ng pansinan. Wala pang kain. Wala pa kain. Kasi mahihintay kami. dumating na. Dumating din. Hinintay namin nagpapabebe. Hindi lang sasalita ah. Wala mo ng pansinan. Tumaki ako kaya kultiwan. Sige, gano'n na lang ako. Wala na sila rin diet namin ni Liana. Bulo. Di ba? Doit pa kayo. Yung egg diet ko. Diet mo. Ano ba premyo pag pumayat ka? Yen. Akala ko hapon. Ano ba? Sabihin mo bakit tagal mo? Anong oras na? Natrapit ako? Kala ko ba yung mukbang ano? Breakfast, doon parang papuntang hapunan ata. Kaya nga eh, parang di na kami kakain mamaya. Makikita dito, sino talaga malas kumain. Nananahimik sa gilid. Nagkabi yung wala na. Nakukuha lang talaga ako. SMR mo na. Dito raw, dito raw. Baboy! Ano ba yun? Dead mo na lang. Yun lang ako. Yung ano, ikaw may napapapansin. Kunin mo na daw Mamaya na yan. Nagsasalita. Ba't ano nagsasalita? Gusto, ang tagal mo eh. Ba kayo kumain? Umiyak pa si Ren, hindi pa tangas. Sarap na kain ko sa amin eh. Sana all. Main din naman ako, ba't gano'n? Ba't ganyan na? Ba't gano'n? Ano ang kanin tayo? Uy, grabe ay ba? Yun siya, para sa siguro na pupunta ito na kain.
Kaya hindi ko alam sila pupunta. Sa suso. Sa pakwan. Kain po! Wala kain! Hakusin. Abang! Pagkatapos po ng mukbang namin, guys, magti-tiktok po kami. Ibababa yung kinain. Tiktokan natin si Pierre. Uy, yung mga lang. Marunong yan. Ano ka ba si Ivan din yan din dati? Kita rin yun. Sino Ivan? Ivan to eh. TikTok. Titik ba yun? Kasi nakano siya daw jowa niya. Sabi niya, ano sabi niya dati, mamamatay na daw siya lahat-lahat. Hindi mo daw siya pag-tiktok. Shoutout mo si Ivan. Oy, Ivan. Sinangag ka. Snorlax. Parang masa'yo lahat yung romay. Oh my God Maganda ah. na lang romay. Ano ko din eh. Ano na? Tayo nga yun. Tignan mo kahit hirap na hirap sa pwesto niyo. Nakakakagdalpot. Ayaw kapag sa harapan no. Budo ka ah. Naulog na yung si Ira. Nahiya yan. Wala lang, hinasakay ko nga lang kinain. Ano yun yung yasa sa ano pa ba? Barang. Kilala na dito. Bili ko. Parang may pinapay lang ah. Yung katabi ko narinig ko yung hinga eh. Tapos dito. Tapos naman yung peso Kasi braso. maganda yun eh sa bato. Yung peso braso. Dilis daw eh, kapatid. Dinis daw oh. Oh, ano? Oh my God. Tignan mo yung ano kanin natin natin yun sa kanila di pa nababawa. Yung maya ka naman yan. Pag-aalitan tayo ah. Kumain ka na ba? Oo, di pa pala kayo kumain. Kumain. Kumain ka? nga lang ako. Bumit. Tsaka tsaka. Tinapay ka diet ako. Mag-egg diet ka nga kasi. Ayoko. Puro ulam lang sa doon na itlog. Ano nga ganun na ginagawa ko? Yari ka pa. Ngayon hindi. Kaya pala pinawi mo yung alahati ka ng kanin, no? Ano yun? Isang kalahati ng ano nakatibag. Kakahingal kumain. Kaya pala lakas ng ano mo. Sikir? Alam mo ba sikir yan? Nahabol. Ano yung mahabol eh, no? Nakakamawi. Ang lakas ng hinga eh. Kailangan ba ubus lahat yan? Oo. Huwag yung tulong yung laway nyo ah. Bawal po. Ang daan yung pandemic ngayon. Dalawa na nga. Sabay na ako nilender talaga pag nakaupo na. Hindi namin kaya nila yan ng upo. Ayoko, nakaya sa akin na. Step. Hindi ko kaya abot. Ano, bakit ako pinakamaliit ko yun? Bakit? Ikaw Ano ba? sa nanay mo? Ikaw ba? Kasi Ah, Abby. kasi nata eh. Hindi naman ah. Buwan ko. Natutulog naman ako sa tanghali. Araw-arawin mo kasi. Alam mo, baka yung pagtitiktok mo yun. Alam mo. Tignan mo sa kaya. Kaya si Renabel. 3 beses. Gawin mong ano Sa yung tanghali. tulog. 48 hours, gabi. Tapos anak, 48 hours na. gising na kayo sa gabi. 40 naman tangkad niya, tapos ano, gigising ka na madaling araw. Diba? Yun yung sikreto doon nila yan. Aswang. Yun, parang papatay na ata ako.
Yung puti ni Reyna, hindi mo alam. Ano? Papunta na ba ng ano? Oo nga. Yan na. Tinitignan ko kasi. Sabi niya, Mga akit ah. natutulala na. Pili natin. Ayun pa naman. Post na post na. Kumalat mo. Yan na pa. Iiin na lang yun. Pingilip yan. Kilala. Lakas ko ba naman yan? Galing niya Ira kumain. Siyempre, kainin kita. Ay! Joke lang! Ito naman ako. Kakaguhin sa ano po. Hanap mo. O sige, mamaya madali mo ako. Nakakagulat ko pumanap, girl. Oo, syempre, kainin kita. Ang ano pa ng pagsabi niyo? Dinuguan to ah. Ano daw? Yan. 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 Panoorin niyo paano kumain si Ira. Kakainin kayo niyan. Gustahin niyo naman. Dapat ka ako. Ay, wala pa tayong thumbnail, no? Yung kanina, blurred yung pagkain eh. Ay, Ito, tayo wala picture naman. ah. Meron na ba nag-picture na? Ito, wala na naman. Magsalita ako kasi hindi ko Kanina pa ako magano. nagsasalita. Hindi nga niya. Sabi ko malaki nga pala. Wala kami na rin. Ay, forward ko. So guys, that's it for this video. I hope you guys like, subscribe, and don't forget to like, subscribe, And hit the notification bell. God bless. Bye. Mattina mi sono alzato, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 una mattina mi sono alzato.